Mama, sabi nila sa Facebook, kami mga kabataan, source lang daw namin about kay Marcos, TikTok, YouTube. YouTube at saka Facebook. Hindi daw totoo yun, kasi libro daw yung source nila. Ah, libro ang source nila. O, eto, kukwento ko sa inyo ang source natin ay puro kwento na totoong nangyari sa buhay ng mga mga nakaranas ng panahon ni Marcos. Ang martial law itinatag noong 19 September 11, 1972 ng madaling araw. Bakit ba niya biglang i inannounce na kailangan ang martial law? Kasi masyado ng maraming mga rebelde. Kaliwa kanan na ang mga nagpo-protesta, mga patayan. Uh, ang dami nang namamatay na tao na hindi alam ko sino pumapatay at naging naging aktibo na ang mga CPP-NPA kaya itinatagbigla ni Marcos ang martial law at yung martial law yan ay batas hindi yan masama ang nagpasama lang ay yung mga tao na inabuso yung martial law napakaganda nga eh bakit noon, pag alas 7 ng gabi, wala ka nang nakikitang nakakalat na tao, mga kabataan, sa kalye, kasi may curfew hours, di ba Walang mga drugs na nakakalat Diyan yung mga nagbibis yung umiinom ng alak, bawal. Mara maraming bawal kaya yung mga tao mabibisyo at yung mga tao mamamatay tao galit sa martial law dahil nasakal na nga sila eh di ba kasi marami ng mga sundalo na nagkalat yon ang ibig sabihin ng Marcelo, ang gusto ni Marcos ay katahimikan at walang mamamatay na maliliit na tao. ba? Diba? Maraming pinapatay na noon. O, oh, kasalanan ba ni Marcelo na maraming namamatay? Ang pumapatay ay yung mga taong aktivista. Intinde? Nakalagay ba yun sa libro? Di ba ang nilagay lang sa libro, puro masama, tama ba na pag-aralan natin yung masasama? Eh, nung kami ang nag-aaral, puro magaganda ang itinuturo sa eskwelahan. Hindi puro paglaban sa bansa natin. Di ba? Hindi puro paglaban sa mga namumuno o kayo mga kabataan, karamihan, inupahan, o pumunta sa rally, limandaan, di ba? Para magkaroon lang ng pera. O tara na doon. Eh kami, hindi kami nakisali sa ganyan ng mga bata kami eh. Kaya hindi kami nakaranas ng lupet. Kaya nakaranas ng lupit at maraming namatay kasi sumama mga dahil lang sa limandaan na inuupa ng mga aktivista. Sino ba yung mga aktivista? Alam niyan yan. Sinong gumawa ng libro? O, oh, di ba? Alam niyo yan. Kayong mga bukis nag-aaral na sa ang tinitingnan niyo puro kayo bukis. Yung aktwal na buhay ang tingnan niyo. Ano ba? Yung bukis niyo, yung libro niyo, ano? Ano 'yung nakalagay sa aklat? Puro pagrerebelde, 'di ba? Yung ang itinuturo, lumaban kayo sa pamunuan.